Isang Pinoy boxer ang talaga namang nagpahirap at nagpabagsak ay Basil Lomachenko. Undefeated po ito at walang talo ang siyang brutal na bumulag sa kanyang nakalaban na Indiano. Nahirapan po talaga itong makakita at panandali ang nablangko dahil sa sobrang lakas ng kamao ng ating pambato. Isang Pinoy boxer ang minaliit at sinabihang walang lakas ng kalabang Indian dahil napakatangkad po ng Indianong ito na may malaki at bato-batong katawan. Ngunit lahat ay nagulat maging ang mga huradong taga-Vietnam dahil kahit todo na at malakloti ang depensa ng kalaban ay nagawa pa rin ng ating kababayan na wasakin at baliin ang ilong at mata ng Indianong kalaban. The referee waved it off, but I wonder why. Ladies and gentlemen, this contest has now come to a halt due to our fighter in the blue corner. That looks like a... Panandalian po itong nabulag dahil sa tindi ng kamao ng ating pambato na talagang makamantag. Early, I would have wanted this to go further, but it seems as though... Nagkaroon po ng diferensya ang kanyang mata na naging dahilan upang hindi na ito muling lumaban pa. Si Charlie Coronel Suarez ay tubong San Isidro, Davao del Norte. Bata pa lamang ay nasabak na ang kanyang murang katawan sa larangan ng palakasan. Hindi sa kahit na anong sport, kundi sa mabibigat na gawain sa kabukiran. At dala na rin ng matinding kahirapan, siya ay maagang nagbanat ng buto upang ang kanyang pamilya ay kanyang matulungan. Habang nag-aaral ay nahilig sa sport na boxing ang ating bida, mga kaibigan. Kaya naman napasok ito sa Philippine National Team ng Boxing. Hindi naman nabigo ang Pilipinas sa kanya dahil nakapag-uwi siya ng napakaraming bronze, silver at gintong medalya. Siya ay kabilang sa nakipaglaban noong 2016 Rio Olympics sa Brazil. Dahil sa kanyang kabayanihan ay naging parte siya ng Philippine Army, mga kaibigan, at nakatira na siya ngayon sa lungsod ng Kamaynilaan. Nang pinasok ni Charlie Suarez ang professional boxing, siya ay may record sa kanyang amateur career na 56 fight. Ngunit sa 56 fight na ito, dalawa lamang dito ang kanyang napatumba o na-KO sa laban nila. Kaya madalas mahina sumuntok ang tingin sa kanya na mga nakakalaban niya. Araw ng Sabado, December 10, taong 2022, sa The Grand Ho Tram Strip, Bung Tao, Bansang Vietnam. Dumayo ang ating pambato na si Charlie Suarez upang harapin ang rising star at mukha ng boxing sa bansang India na si Dipri Palolo. Itinuturing na bayani siya sa bansa nila dahil grabe po ang malamaso na kamao ng boksingerong ito. Bukod sa malaki na ang katawan niya, napakaliksi rin po nito kaya hindi rin basta-basta ang boksingerong ito. Bago ang laban nila ay in-interview po si Dipri Palolo. Literal na minaliit niya ang ating pambato. Sinabi niya na mahina daw ito, walang lakas at walang kwentang boksingero. Dahil daw sa record nito sa amateur na sa 56 na bakbakan, dalawa lamang po ang napatumba sa laban. Kaya naman tinawanan lang ng Indianong kalaban ang ating kababayan. Ngunit isang malaking pagkakamali ang nagawa nila dahil hindi nila tiningnan ang professional record ng ating kababayan na kung saan undefeated ito at wala pang naging talo sa loob ng 13 laban. Natatawa lang dito ang boksingerong Indiano dahil hindi man lang daw nangalahati sa kanyang record sa pro ang record ng ating pambato. Meron na itong 25 na panalo, 2 talo at 2 tabla sa kartada nito. Kaya heavy underdog talaga dito ang ating pambato. Walang naniniwala sa Pinoy na kaya niyang manalo dahil lahat ng nanonood sa laban na ito ay nakapusta at nakasuporta sa Indiano. Kaya magugulat talaga sila sa mangyayari sa labang ito. Pagpasok pa lang ng kalaban sa bulwagan ng laban, hiyawa na ang mga tao at manghang-mangha ang mga ito dahil napakalaki at nakakatakot po ang Indiano. Pagpasok naman po ng ating pambato, katamtaman lang po ang katawan nito at tahimik lang ang mga tao.
Sa round number 1, kitang-kita agad ang laki ng kalaban. Hindi naman nasindak dito ang ating kababayan. Kumpiyansa ang Indiano na mananalo talaga siya sa ating pambato dahil wala daw itong lakas at walang kwentang boksingero. Nagsimula ng pakawalan ng ating pambato ang mga pamatay at napakalakas na kamao na naging dahilan upang mapatras ang boksingerong Indiano. Fantastic skill set. Jeffrey's actually only lost once in the last 8 years, so both of these guys, just Jeffrey's from Southpaw, those unexpected angles and unexpected punches. One time in the Philippines against AG Banal. Oh, did he? Yes. That's news to me, David. You know, Ben, you're so tricky. Decision. He's an excellent fighter. He's seen a couple of lead right hands thus far from Charlie Suarez. They need the fighters really stamped. The definitive illustration mark on the fight. Round number 2, malikot ang ating kababayan at hirap ang kalaban na ito ay patamaan. Nagmistula namang isang malaking punching bag ang Indianong kalaban. Dito ay naisip na ng Indiano na nagkamali siya ng minaliit at napiling kalaban. Taller, the taller man, because right now it seems as though they're identical in height. Yeah, Jeffrey, almost. I've seen already, although we're only in the second round, Charlie Suarez's punch count is sudden, can't manage the punches, the angles, and the footwork. As we see now, Charlie Suarez has Palula backed into the In one of the interview, Defray Panlulu told the reporter that Charlie Suarez has no power at all. I saw this report. Right. It's funny, the Indonesians very confident that Charlie Suarez is a good fighter, but I think they rate him as a little bit of an amateur, one trick pony. Suarez is power, which we're going to see. Panlulu, stay impatient. Misses. Suarez shepherds Jeffrey Palulu back into the ropes. This is where Jeffrey doesn't want to be. The unseen hammer though, with his hands high, catches all those punches. Good defense last half of both fighters. Round number 2 over. Na corner ng ating pambato ang boksingerong Indiano. Mala Japanese tortoise at clothy na ang depensa nito. Ngunit lumusot pa rin ang isang napakalakas na suntok ng Pilipinong boksingero. Umatras na ang Indiano dahil napinsala na pala ng husto ang ilong at mata nito. Ladies and gentlemen, this contest has now come to a halt due to our fighter maybe in the blue corner, Jeffrey that looks like Palulu, on the right-hand side of his nose. One of the shots that he took in the earlier rounds. Impaired. We shall wait to see what the officials declare. Nabasag ang kanyang ilong at pansamantalang nabulag mula sa kamao ng ating kababayan na lubhang makamandag. I would have wanted this to go further, but it seems as though... Gulat na gulat dito ang mga tao, lalo na ang mga hurado. Panalo ang ating pambato dahil napasuko niya ang isang halimaw at nakakatakot na mapangmaliit na Indiano. Hindi na ito muling lumaban pa dahil lubha nang napinsala ang kanyang mata. Huwag kang mangaapi at mangmamaliit ng iyong kapwa dahil ang Diyos ay laging nakamasid sa iyo sa lahat ng iyong gawa. Mahalin mo ang iyong kapwa katulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili at mahalin mo ang Diyos ng higit sa iyong sarili. Amen.